Hello there guys! Pupunta kami ngayon sa beach. Haha! Ready na kami. Pababa na ako. Oo, tiri, pak. Wala lang. Agahan natin ang summer. Kaya, eto na, papunta kami sa beach. Sa Rostanura or Half Moon, hindi ko lang alam. Oh my God! So yun guys, kinabahan ako doon. Hindi na gumana yung elevator kanina, but tagal, kinabahan ako. Pero eto na, ginamit ko na lang ang hagdanan. See you later! Galaxy. Mas okay ka lang? Nasa amin ako, Mark. Sarap. Ayan sila. Kasama ko sa club. Si Mark. At si Billy. Vlogger? Yeah, vlogger. Naka-ready na yan. On mo na. Saan po kayo pupunta? Sandali na to ako. Uy, Mars, nandyan na. Ayan na. Lights. Camera. Rolling. Action. Pupunta daw kami sa beach. Beach talaga. B-I-T-C-H. Sa beach na yun, marami bang beaches? Hindi ko alam. Alam ko sa kanila, sa baba ko sa mga friends ko. Pinaaga na nila ang summer vacation ko. Kasi babalik na ako sa science, babalik na ako sa trabaho. So, kailangan kong i-experience naman yung pagpunta sa beach dito sa summer. Actually, ngayon lang talaga ako nakakaranas ng ganito. Kaya salamat naman sa mga kaibigan ko sa club namin, Toastmasters. Perlas lang sila. At dahil sa kanila, na-experience ko ang mga ito. Ang ganda, ang saya-saya ng ating 20 days off. 20. Diba? So yun. Ay, babalik na ako next week sa ating trabaho. Back to reality. Sa gitna na naman yung business. We're here na. Nandito kami sa paragliding. Yan. Kasama ko sila. Yan. Look at it. Beautiful. Hey, Mars dito. Ha? Mars, totoo, magpalisan ka na ito ng entrance. Saan? Doon. Doon. Oo. Tapos pupunta ako rito. Hindi, ito na yung entrance mo. Dito lang Ah. kami, panonorin ka namin. Okay, sige. Ay, halika, samahan mo ka doon, Mars.
Hello! Ito, naglalakad kami. Papunta saan? Ganda! Grabe! Oh, balikan ko. Yun. Wala akong masabi na may ganito dito sa Saudi. Pero at least paminsan-minsan na-experience natin yung mga ganito bago bumalik ulit sa trabaho. Di ba? Ang saya lang na ma-experience mo kahit na ang tagal lang di pa nakakauwi ng Pilipinas. Okay? Ayan yung dinadaanan. Tawa sila. Ayun guys, tapos na naman ang isang araw dito sa pamamasyal namin sa Half Moon Beach. Napakasaya lang ng feeling na may mga ganitong bagay, lalong lalo na ngayong pandemya, na babalik na ako ulit sa trabaho after itong days off ko. At least nag-enjoy ako, na-experience ko ang maagang summer dito sa Saudi Arabia. Kasi sa pupuntahan ko ulit, gitna na naman ng disyerto at matagal na naman ako doon. Napakasarap lang ng feeling. Sobra talaga. Nagpapasalamat ako sa mga kaibigan ko na nagdala sa akin dito. Sarap ng hangin. Hindi natin alam kung kailan ulit ito. Pero na-relax ako ngayon. Nawala lahat yung mga iniisip ko. Nawala yung pagkabagot ko. Pero at least, diba? Na-recharge ulit ako sa pagbalik ko sa site na maraming tao. Ingat pa rin tayo lagi kasi pandemya pa rin, pero hindi yun ang hadlang para hindi rin natin i-experience ulit ang mga bagay-bagay na nagagawa natin yung normal pa ang buong mundo. So, maraming salamat sa pagsama sa akin. Hanggang sa next video ko, abangan ko ninyo. Ang lagi kong sinasabi, be a blessing to everyone. Bye-bye! See you!